Hi guys, today ay magluluto tayo ng fried rice with shrimp. Saka gagamit tayo ng ibang sibol mix. So ito ang ating mga ingredients. Tapos ito ating rice. So 3 ingredients lang yung kailangan natin. So ngayon i-fry muna natin. Ito pa lang yung shrimp natin ay nilagyan ko siya ng asin, tapos paminta, saka nilagyan ko ng breading mix. So ipa-fry muna natin. So mainit na ang ating kawali. Yung ginamit ko palang oil dito guys ay palm oil. So lagyan natin siya ng konti nito, tapos saka natin siya hahainin. Tapos ilagay natin ang ating rice. Guys, hiwa-hiwalay siya.